Magandang araw sa inyo, Sir Casper. Ako po si Harold, isa ninyong masusugid na tagapakinig. Sa totoo lang, matagal ko na sana itong gustong ibahagi. Kaso nga lang, wala akong oras na magsulat dahil sa trabaho ko. Mahaba-haba pa naman ang kwentong ito at ngayon lang ako nagkaroon ng oras dahil sa nakalifa ko. Nagkaroon ako ng effort na magsulat dahil gusto ko rin na marinig ito sa inyong matagumpay na YouTube channel. Bago ang lahat, nais kong bumati ng happy 100k subscriber sa inyo. Uy, maraming salamat, Harold. Simulan na po natin ang kwento. Taong 2019, dito sa probinsya ng Samar. Nang mga panahong ito, kasalukuyan akong isang gwardiya sa sementeryo. Kahit ngayon na rin naman. Nililibot-libot ko ang bawat kasulok-sulukan ng libingan upang matiyak ang kaligtasan ng mga yumauna. Kung hindi niyo tatanungin, pribadong sementeryo kasi ito. Kaya alam niyo na. Baka mamaya, kapag may nangyaring masama sa bangkay, o mga gamit nito na nakalagay sa loob, baka ako pa ang sisisihin. Kaya talagang bantay sarado ko ang sementeryo. Siya nga pala, ako lamang ang naiiwan tuwing gabi roon. Umuwi rin kasi ang mga sepulturero sa ganong oras. Sa totoo lang, hindi ako duwagin, Sir Casper. Tsaka hindi naman din ako naniniwala sa mga multo-multo na iyan. At yun nga, isang gabi nun, habang nanonood ako ng Japanese horror movie sa YouTube, biglang may narinig ako na malakas na pagaspas na para bang dumapo sa kung saan. Yung tunog nun ay parang kalapati na dumadapo sa bubungan. Pero malalakas ang bagwes. Kaya alam kong malalaki ang pakpak ng nagmamay-ari ng ingay na iyon. Kung kailan nasa climax na yung pinapanood ko at nakakatakot pa ang background, ay tsaka pa ako ginulat ng ingay na iyon. Ipinost ko muna ang pinapanood ko. Dinampot ang flashlight. At tsaka ako lumabas ng guardhouse upang mag-roving. Iginala ko pa ang liwanag ng ilaw para matignan kung saan ba nanggagaling ang misteryosong ingay na iyon. Hanggang sa parang nanigas ang katawan ko dahil sa nasilayan ko, Sir Casper. May namataan akong isang matandang babae sa bandang dulo ng sementeryo. At parang merong kinakalkal sa isa sa mga puntod roon. Hindi ko alam kung paano iyon nakapasok sa napakataas na bakod. Sa itsura pa lang kasi nito, ay parang hindi nito magagawa. Siguro kahit tumakba nga ito sa nabuwal na puno, ay hindi nito magagawa. Dahil sa talagang mahina na ang postura nito kung titignan. Kuba na kasi ang likod. Sobrang kulubot ang balat at sa tansya ko, mukha na itong nasa 90 pataas na. Misteryosa ang dating sa akin ng babaeng matanda. At sa hindi maipaliwanag na dahilan, nakaramdam ako ng kaba sa aking dibdib. Tagaktak ang pawis ko sa mukha. Halos 5 taon ko na ang gwardiya noon sa sementeryo. Unang beses ko lang na maramdaman ang ganong uri ng takot. Mga kaswang, kahit na iniilawan ko ito, hindi pa rin nakatingin sa akin at abala talaga sa kanyang ginagawa. Mas pinili kong wag siyang sigawan o bulyawan. Ang nasa isip ko lang ng mga oras na iyon, lalapitan ko ito upang pakiusapan ng maayos. At habang papalapit ako ng papalapit sa kanya, dito ko lang unti-unting naaaninag ang kanyang itsura. Puting-puti na ang buhok nito. Medyo manipis na nga sa bandang tuktok. Meron itong malalalim na mata na kung titignan ay parang bungo.
May kapayatan kasi ito. Pero nang medyo malapit na ako sa kanya, dito ako nawindang. Paano ba naman kasi? May unti-unting lumalabas sa bibig nito. Ang buong akala ko nga laway lamang pero doon ako nagkamali. Sir Casper, nakapatagilid kasi ang pwesto nito. Kaya medyo hindi ko maaninag ang bagay na lumalabas sa kanyang bibig. Ngunit napaatras ako sa nakita dahil ang buong akala kong laway, dila pala niya iyon. Dila na medyo may kinipisan ngunit mahaba. Sa pagkakatanda ko, sa maniwala man kayo o sa hindi, umaabot na iyon sa bandang puso niya. Ganon iyon kahaba. Hindi ko kinaya yung nararamdaman ko ng mga sandaling iyon, kaya nabitawan ko ang flashlight. Mabuti na lamang, kahit bumagsak ito, nakapaharap pa rin ang liwanag doon sa matanda. At sa hindi malamang dahilan, o baka dahil na rin sa ingay ng pagbagsak ng flashlight, bigla itong humarap sa akin. Doon ko nasilayan ang mas nakakatakot nitong kaanyuan. Hanggang sa hindi ko na namalayan ang pagtakbo ng oras. Nagising na lamang ako na nakahandusay sa lupa. Kaya naman bumangon ako at dinampot ang flashlight. Doon ko napagtanto na nawalan pala ako ng malay tao matapos kong masilayan iyon. Pero sa sandaling iyon, nalilito ako kung panaginip lang ba iyon o talagang nangyari sa realidad. Dito ko napagtanto na kung talagang nananaginip lamang ako, dapat noong nagising ako ay nasa guardhouse ako at hindi nasa lupa. Inilibot ko ang aking paningin sa paligid. Wala na roon yung matanda. Nilapitan ko yung nicho kung saan ito naghuhukay, ngunit walang bungkal roon. Inikutan ko pa ito. Wala na isang bakas na may nahukay. Pero nagtaka ako kung paano nangyari iyon dahil namataan ko talaga yung taong iyon na naghuhukay kanina. Palagay ko pa nga, baka kamay nito yung ginagamit. Pero isa lamang ang nasa isip ko. Iyon ay dahil maswerte ako sapagkat sa kabila ng pagkahimatay ko, hindi man lang ako sinaktan nito o kung ano paman. Oo, Sir Casper, may masamang kutob na ako na aswang iyon. Sino ba namang normal na tao na may ganoong itsura? Hindi ba't wala naman? Napa-sign of the cross pa nga ako. Napa-sign of the cross pa nga ako bilang pasasalamat sa maitaas. Hindi nagtagal, muli akong nag-roving para tignan kung naroroon pa ba yung matanda. Ngunit hindi ko na siya nakita. Kaya naman napagpasyan ko nang bumalik na sa guardhouse upang magpahinga roon. Naalala ko na may pinapanood nga pala akong horror. Sa pagkakaalala ko, malapit ko na rin itong matapos. Ngunit napagpasyan ko na huwag na lamang ipagpatuloy ang pagpapanood at baka atakihin pa ako sa puso. Nakaranas na nga ako ng kababalagan tapos lalo ko pang tatakutin ang sarili ko. Ano ako? Sira. Kaya ang ginawa ko na lamang ng mga sandaling iyon para makalimot sa naranasan ay uminom na lamang ako ng Canberra. Lagi kasi akong may baon nun na binibili ko pa sa mga 7-Eleven bago pumasok sa trabaho. Nang pagsapit ng umaga, agad naman akong pinalitan ng karelyebo kong si Kuya Renato. Para ko na rin itong tatay dahil sa edad nito. Pero ang patawag niya sa akin ay kuya na lang daw. Oh, malaki ang eyebags mo. Parang hindi ka natulog ah. Mukha talagang binabantayan mo ang sementeryong ito ah. Kailangan mo ring magpahinga kahit saglit lang, kahit nasa duty ka.
Total ay tapos ka na rin namang mag-roving, hindi ba? Napangiti naman ako sa pabirong pahayag nito. Nako kuya, ginagambanan ko lang na maayos yung trabaho ko. Pero minsan, inaamin ko na sinusubukan kong umidlip. Pero hindi na idlip yung nagagawa ko kundi natutulog na. Mantakin mo ba namang 3 oras akong nakakatulog? Natatawa kong pahayag sa kanya. Ayos lang iyan. Wala namang makakakita Huwag na huwag ka lang magkakamaling matsambahan ng magnanakaw na tulog ka sa oras na iyon. Nako, kapag may nawala o may nangyaring masama sa nakalibing, mananagot ka sa boss natin. Lalong-lalo na sa kamag-anak ng namatay. Nako, mawawalan rin ng trabaho nang wala sa oras. Sinasabi ko sa iyo. Kaya nga po hanggat maaari, pinipilit kong huwag magpatalo sa antok Ay, siya nga po pala. Dala-dala mo pala kuya si Putput Ang tinutukoy ko ay ang alagang aso nito na minsan ay kasama niya sa duty. Abay, oo. Dinala ko siya ngayon para naman may kasama ako. Madalas kasi akong walang kausap, lalo na sa trabaho. Ngayon at uuwi ka na at papalitan na kita, kaya ako na lang mag-isa. Yung mga sepulturero naman dito, hindi ko nakakakwentuhan. Ayos, mahirap talaga mabuhay ng mag-isa. Nabalitaan ko nga sa kapitbahay na kapag wala ako sa bahay, umaalulong raw yung aso na ito. Siguro ay nalulungkot, kaya sinama ko na. Nang marinig ko ang mahabang litanya ni Kuya Renato, bigla kong naalala yung alaga kong unggoy na si Kuva. Regalo pa ito sa akin ng tita ko noong nabubuhay pa. Sa akin na iyon lumaki. Matalino ito at natuturuan pa, kaya naman napagpasyahan ko na rin na isama ito sa trabaho. Para naman may kasama ako at mawala ang pubya ko dahil sa naranasan ko. Hindi ko na nga binanggit pa iyon kay Kuya Renato at pagkamamaya, pagtawanan pa ako. Pero may balak ako na ikwento iyon sa asawa ko na si Aiden. Naniniwala kasi ito sa mga ganong bagay. Siya nga pala, meron na akong sariling pamilya ng mga panahong iyon. Meron na kaming anak na nag-aaral ng kinder. Hindi ko nga pala nabanggit sa opening. 28 anyos na ako ng mga panahong iyon. At iyon nga, makaraan na maikling kwentuhan namin ni Kuya Renato. Napagpasyahan ko nang magpaalam na sa kanya upang umuwi na sa aming bahay. Samantala, habang nasa jeep na ako pauwi sa amin, sa pagkakaalala ko, Sir Casper, mga nasa 5 pasahero lamang kami. Nang biglang merong pumara na mag-ina. Sumakay ito ng jeep. Ang isa ay matandang-matanda na at sa palagay ko ay nasa 80 pataas na. Samantalang yung anak ay parang nasa 60 pa lamang. Inalalayan nito ang mahina ng katawan ng matanda. Maya-maya pa, nang makaupo na ang mga ito at muli nang umarangkada ang jeep, napansin kong biglang napatingin sa akin yung nanay. Yung matandang-matanda na. Ako naman na sobrang nagtataka, syempre, napatingin na rin sa kanya. Ang napuna ko lang mga kaaswang, nadilat na dilat ang mga mata nito habang titig na titig sa akin. Para itong nagugulat. Maya-maya pa, bigla ako nitong kinausap. Medyo malat pa ang boses nito at halatang hirap na magsalita. Dati akong manghuhula at nakikita ko sa mga mata mo na ginagambala ka. Mag-iingat ka sa kanya dahil mapanganib siya.
Kung hindi lang dahil sa bagay na nasa dibdib mo, hindi ka sana makakaligtas. Sir Casper, hindi ko alam kung baliw ba o nag-uulyanin na ba ito. Pinagtitinginan pa nga kami ng mga kapwa namin pasahero. Pero kung iisipin, mukhang hindi naman baliw ang matanda. Dahil may katotohanan naman ang mga sinasabi nito. Mukhang manghuhula nga siya. Dahil parang nahuhulaan nito yung aswang na nakaengkwentro ko. Pero ang ipinagtataka ko ay kung ano yung tinutukoy nitong nasa dibdib ko. Nagkaroon pa nga ako ng palaisipan tungkol roon. Agad namang humingi ng despensa sa akin yung anak ng matanda. Sinasabi nito na gawa lamang iyon ng edad ng kanyang ina, kaya nasasabi niya iyon. Pero nagmatigas ang matanda at ang wika nito ay hindi pa raw siya ulyanin. Pinaalalahanan niya lamang raw ako. Kaya naman napangiti na lamang ako para maikuble ang nararamdaman. Talagang nababahala talaga ako sa litanyang binitawan ng matandang iyon, kung totoo man iyon. Mukhang kailangan kong magdoble ingat. Sa paglipas ng mga oras, pagdating sa bahay, agad naman akong sinalubong ni Eden ng yakap at halik. Ang masasabi ko lang, tiyanak all. Pero nagtataka siya kung bakit raw ako namumutla. Total ay mapaniwalain naman sa ganong bagay ang misis ko. Kaya naman agad ko itong ikwento sa kanya. Ganito kasi yun, Han. Kagabi kasi habang nagsa-cellphone ako, bigla akong may narinig na pagaspas. Tapos, basta, malakas na pagaspas na kung papakinggan ay parang hindi nanggagaling sa isang ibon. Hanggang sa lumabas ako nun, Han, nakita ko na mayroong matandang babae. Sa tingin ko ay siya ang lumilipad na iyon. Kaya nakapasok sa bako dahil mukha siyang impakto. Sigurado ako na ganon siya. Dahil papaano siya makakapasok sa mataas na bakod at isa pa, nakahubad-hubad siya nang makita ko. May kinakalkal pa siya sa isa sa mga nicho doon sa bandang gilid. Kitang-kita ko ang gulat ni Eden matapos niyang marinig ang kwento ko. Hindi kaya balbal yung nakita mo na iyon, Han? Mabuti ay hindi ka napano. Dahil sa kanyang inihayag, nangunot ang noo ko. Balbal? Anong klaseng nilalang yun? Hanggang sa seryoso niya namang sinagot ang katanungan kong iyon. Ang balbal ay isang uri ng aswang na nangunguha ng bangkay upang ito'y gawin nilang pagkain. Karaniwan na nagtutungo sila ng pasekreto sa isang tahanan na mayroong nagaganap na lamayan. Pinapalitan nila ng katawan ng saging ang bangkay. May orasyon silang ginagamit kaya sa paningin pa rin ng mga kaanak ng binuburol, ay mahal pa rin nila sa buhay iyon. Pero ang totoo ay hindi na, dahil katawan na lang iyon ng saging. Marami nang nangyayari na ganun dito, Han. Laganap na ito sa buong barangay o sa mga lugar natin nang hindi namamalayan. Minsan mga hindi pa rin nila alam na katawan pala iyon ng saging hanggang sa mailibing na. Kaya mahirap rin na mag-imbita ng ibang tao sa lamayan. Baka hindi na totoong patay ang mapapangalanan sa nicho. At minsan, yung mga ganong uri kapag wala silang nadadali, nagtutungo naman sila sa sementeryo para manguha ng bangkay. At ganon ulit, palitan ng katawan ng saging. Mahabang paliwanag ni Mrs. Namangha ako sa kwento ng aking asawa. Hindi ko inasahan na mayroon palang ganong uri ng aswang. So kung ganoon ba, Han,
Dapat ba akong mag-ingat bilang tao na nabubuhay pa laban sa aswang na iyon? Baka kasi ako naman ang yariin eh. Tanong ko sa kanya. Sa pagkakaalala ko noon, Sir Casper, napabuntong hininga pa si Mrs. bago ito nagsalitang muli. Base sa kwento sa akin ni Lola noong nabubuhay pa, may posibilidad na oo. Pero maliit na porsyento lang. Alam mo na ba yung mga balbal? Mataas na klase rin iyan ng mangkukulam bukod sa aswang pa sila. Kaya nga sila nakakagawa ng ilusyon eh. Base sa kwento ni Lola noon, yung mayari lang ng buhay na tao yung mga ganong uri. Kapag may bubuhayan lamang sila na patay na kamag-anak at kailangan lang nila sa ritual ay ang buhay na tao. Kailangang sariwang patay pa lamang o kamamatay pa lang ng isang oras. Kaya papatayan na rin ang biktima na iyon. Basta, hindi na raw alam ni Lola kung ano pang gagawin ng mga iyon para makabuhay ng matagal nang sumasakabilang buhay. Ang alam lang niya ay dadaan muna ang mga iyon sa mabusisi at pinakaseryosong pag-uurasyon at pagre-ritual. May ganun pala. Ganun ba? Tekahan. Ano ang magsisilbi kong pangontra laban sa nilalang na iyon? Natatakot ako eh. Ang plano ko nga, isasama ko na lang si Kopa sa duty para maibsan kahit papano ang kaba ko. Sambit ko sa kanya. Basta magdala ka lang ng bawang at asin, ilagay mo sa bulsa mo Han. At huwag kang mag-alala kapag nasa trabaho ka na, ipagpaparay ko ang kaligtasan mo. Para namang natanggal ang kaba ko matapos marinig ang sinambit ni Eden. Sobrang sweet niya, kaya napahalik na lamang ako sa noo niya. Siya nga pala, nasaan si Kevin? Tanong ko sa kanya. Ang tinutukoy ko, ang uniko iho namin. Nasa kwarto, gumagayak para pumasok sa school. Mamaya ihatid ko na rin siya. Siya nga pala, mag-almusal ka na. Pinagluto kita ng palabok na maraming itlog. Dahil paborito ko ang palabok, dali-dali na akong nagtungo sa kusina. Ngunit bago iyon, nagpalit muna ako ng aking kasuotan habang nakaharap sa salamin. Pagkahubad ko sa aking t-shirt, nasilayan ko na suot ko pala yung medalyon ko na tinatawag na San Benito. Bigay ito sa akin noon ng yumao kong mama. Pero dahil sa wala na nga siya, palagi ko itong sinusuot bilang alaala na rin sa kanya. Sa pagkakaalala ko nga nang ibinigay niya sa akin iyon, sinabi niya na isuot ko raw palagi iyon. Dahil kahit wala raw siya sa tabi ko ng pisikal, magagabayan pa rin niya raw ako sa pamamagitan nun. Sa palagay ko pa nga, ito yung tinutukoy ng matanda sa jeep. Ito yung nagligtas sa akin. Samantala, pagsapit ng gabi, Sir Casper, balik trabaho na uli ako. Dinala ko na rin si Kofa. Tuwang-tuwa pa nga si Kuya Renato nang masilayan ang alaga kong unggoy. Ang sabi nito ay napakatalino raw na hayop, kaso nga lang, napakagaslaw. At syempre dahil isinama ko ito sa trabaho, nagdala na rin ako ng saging at mansanas para may makain rin ito. Tuwang-tuwa nga ako sa kanya dahil habang nagro-roving ako, talagang bumubuntot ito sa akin at minsan ay sumasampa pa sa likod ko. Subalit ang masaya naming pagbabanting ni Kofa ay napalitan ng pagkagimbal nang sumapit na ang alauna ng madaling araw. Paano ba naman kasi? May narinig na naman ako na malalakas na pagaspas ng pakpak. Maging ang alaga ko nga ay napasilip sa bintana. Nasa guardhouse kami ng mga oras na iyon. Tinanong ko ang unggoy kung ano iyon. Napailing na lamang ito na para bang nagsasabing hindi niya alam
o wala. Kaya naman inutusan ko siya na tignan iyon. Kuyawang unggoy no. Pinabitbitan ko pa siya ng nakabukas ng flashlight. Agaran naman itong lumabas para sundin ang ipinag-uutos ko. Sinabihan ko pa nga siya na kagatin niya iyon kung sino man ang nanluloob na iyon. Siguro Sir Casper. Nagtagal ng 10 minuto at hindi pa bumabalik ang alaga ko. Siguro ay hinahanap pa niya yung nanluloob na iyon. Nadagdagan ulit ng 5 minuto. Hindi pa rin bumabalik si Kova. Naiinip na ako at takmang sisilip na ako sa bintana nang marinig kong pumapalaho sa bagyak si Kova. Ang dating sa akin, parang mayroong dumadakma rito. Sobra akong nag-aalala para kay Kova. Mabuti na lang nagkataon na naiwan ni Kuya Renato ang flashlight niya. Kaya iyon ang ginamit ko para ilawan ang kinaroroonan ng ingay. Hanggang sa nabigla ako sa aking nasaksihan. May nakadakma nga sa alaga kong unggoy. Isa iyang matandang babae ngunit sobrang pangit ang mukha at hindi mukhang tao. Sakal-sakal pa nito ang liig ng alaga ko gamit ang mahaba nitong dila. Patuloy sa pag-iyak si Kova at parang kakapusan na ng hininga. At dahil mahal ko ang alaga ko, sinigawan ko ang elemento. Kaya ang elementong ito ay sa akin napunta ang atensyon. Kinagat pa nga ni Kova ang kamay nito, dahilan para mabitawan siya. Kaya dali-daling tumakbo ang unggoy papunta sa kinaroroonan ko. Samantalang yung aswang ay galit na galit sa akin. Dumapa ang matanda sa lupa at parang hayop kong lumusob patungo sa akin. Humahangos pa nga ito habang tumatakbo sa ganawang ayos. Agad ko namang binunot ang baril ko. Nanginginig pa nga ang kamay ko na kinasa iyon bago pinaputukan ang nilalang ng 2 beses. Narinig ko itong umiinda. Mukhang nasapul ito ng mga bala, kaya naman umurong na ito at para itong tuko na umakyat sa bakod at maya-maya'y lumipad na palayo. Nakita ko na takot talaga si Kova at para pakalmahin ito, pinakain ko ito ng mansanas para magiging healthy living siya. Tinignan ko rin ang kabuuan ng katawan nito at mabuti na lamang ay wala itong galos. Muli ay naglakas loob ako na mag-roving ng mga sandaling iyon. Mabuti na lamang ay walang bungkal na mga nicho at ibig sabihin, walang nakuha ang balbal na iyon. Hindi ko nga alam kung buhay pa ito o patay na. Magmula nga niyon, Sir Casper, hindi na bumalik ang nilalang. Nagpapasalamat talaga ako sa Diyos dahil roon. 2019 pa iyon nangyari. Pero hanggang ngayon, hindi na nagpakita pa ang aswang. Kaya naman, mapayapa na akong nakakapag-duty kasama ang alaga kong unggoy. Hanggang ngayon nga, hindi pa rin ako makapaniwala na may ganoon palang klaseng nilalang sa Pilipinas kapag sasapit na ang kailaliman ng gabi. Hanggang dito na lang po, Sir Casper, ang kwento. At muli, ako po si Harold ng Samar. Maraming salamat po sa mga nakinig sa aking istorya. Magandang araw o gabi sa inyo, Sir Casper. Itago niyo na lang ako sa pangalang Rolly. Ang kwentong ito ay karanasan ko at ng kaibigan ng ate ko na itago na lang natin sa pangalang Muna. Taong 2009, sa isang probinsya na matatagpuan sa Visayas. Siya nga pala, isa sa larawan ko na Muna ang pagkatao ni Muna. Ito ay simpleng dalaga na may magandang pangarap para sa kanyang pamilya.
Kaya nga kahit medyo naghihikaw sa buhay, porsigido pa rin ito na makapag-aral sa kolehiyo. Nang mga panahong ito, nasa second year college na siya. Minsan nga kapag wala itong baon, nangungutang ito ng pera kay ate. At dahil sobra-sobra naman ang baon ng kapatid ko, pinapahiram niya naman ito ng pera. Nang sandaling ito ay nasa elementarya pa lamang ako. Pero napapansin ko ang pagkahilig ni Muna sa mga hayop. Nang minsan ngang bumisita kami ni ate sa tahanan nila, may nakita akong isang ibon na nakakulong sa maliit na hawla. Unang kita ko pa lang roon, talaga namang nasindak ako. Itim na itim kasi ang balahibo nito. May mahabang tuka at matatalim ang mga mata. May alam rin ako sa mga hayop sa murang edad pa lamang. Meron kasi kaming zoology book. Alam ko ang kaibahan ng uwak doon sa alaga ni Ate Muna. Malakas ang kutob ko na sa hayop na nabanggit ko ay hindi ganon iyon. Sa pag-aakala ko rin, gusto ko sana siyang tanungin kung saan niya iyon nakuha. Pero kapag binubok ako ang bibig ko, para bang nakakalimutan ko yung sasabihin ko. Mabuti na nga lamang, Sir Casper, habang sinusulat ko ito, hindi ko na nakakalimutan. Ang dating kasi sa akin ng ibon na iyon ay parang meron itong karunungan. Basta't ganon ang kutob ko sa hayop na iyon. Siya nga pala, yung pinunta namin doon, hihiram kasi si ate ng papers work. Hanggang sa isang hapon, habang inaasikaso ko yung binili kong 3 pugo na sisiw, biglang lumapit sa akin si Ate Mariska. Meron siyang ibinalita tungkol sa naranasan ni Muna. Ano bang sasabihin mo, ate? At para yatang gulat na gulat ka? Tanong ko sa kanya. Oo, talagang nakakagulat ang ibabalita ko sa iyo. Dahil si Muna, nakakita ng elemento kagabi. Ano ba kasing elemento yung tinutukoy mo, ate? Wika ko sa kanya. Ano pa ba kundi aswang? Dahil sa narinig ko, nabigla ako roon. Paano ba naman kasi, kahit 11 anyos pa lamang ako, alam kong hindi totoo ang mga ganong uri. Baka naman ate, gino-good time ka lang ni Ate Muna. Hindi. Sa totoo nga niyan, umiiyak pa nga siya nang ikwento niya sa akin yun eh. Sabi niya, sobrang nakakatakot raw ang aswang, lalo na sa personal. Hindi ko na lamang inintindi yung binanggit ni ate. Baka nga pinagtitripan niya lamang ako. Hindi rin kasi ako naniniwala sa mga ganong bagay. Hanggang sa magbago ang pananaw ko tungkol roon. Nangyari ito nang imbitahan kami ni Muna na magpalipas ng gabi sa kanilang tahanan. Paano ba naman? Bispiras ng piyesta at ang gusto ni Muna at ng nanay nito. Tumulong kami ni ate sa pagprepara ng mga handa. Nang mga panahong ito, nakakaluwang-luwang na ang kanilang pamilya. Dahil iyon sa pag-a-abroad ng tatay nila. Kaya nga kapag si ate ang kulang sa baon ay si Muna naman ang nanlilibre sa kanya. Samantala, dahil magkumari naman si mama at ang nanay ni Muna, pinayagan naman kami na magpalipas ng gabi sa tahanan. Laking gulat ko nga dahil naroroon pa rin ang ibon na iyon. Talagang alagang-alaga ito ni Muna. Pero nakakaramdam pa rin ako ng takot kapag nakikita ito. Lalo na't tumititig talaga ito sa akin. Gumagalaw-galaw pa ang ulo nito na parang tinitignan ako ng maigi. Pero isinuwalang bahala ko na lamang iyon. Kako sa isip ko, mamaya tatanungin ko si Muna
kung anong uri ng ibon iyon. Dahil parang may masama akong kutob tungkol sa ganawang uri. Basta, naririnig ko lang iyon sa usap-usapan ng matatanda na naniniwala sa mga pamahiin. Samantala, ang ginawan namin sa araw na iyon ay ang mamalengke. Marami kasi ang ipinabili ang mama ni Ate Muna. Siya nga pala, kaya sila maghahanda ng marami ay upang magpakain ng mga kalugar sa araw ng piyesta. Habang namimili kami sa merkado, inusisa ko si Ate Muna. Ate Muna, saan po pala nakuha yung alaga mong ibon? At totoo ba na nakakita ka ng aswang? Dahil roon, ay bigla akong inismiran ni Ate Mariska habang nagsasabing, "Ikaw talagang bata ka. Hindi ka talaga naniniwala sa mga sinasabi ko, ano? Para bang pinapalabas mo na gumagawa lang ako ng kwento?" Dahil roon ay natawa si Muna. "Hayaan mo na, Maris. Ako na ang magkukwento sa kanya. Oo, totoo yung sinabi ng ate mo. Nang oras na iyon, nagising ako dahil sa malamig ang panahon. Umuulan kasi at naisipan ko na pumunta sa kubeta para umihi. Pero pagbangon ko, may natanaw ako sa bintana. Sa pagkakaaninag ko ay lalaki iyon. At may kasamang batang babae. Para bang mag-ama sila. Sa tingin ko nga rin ay nakatingin sila sa kinaroroonan ko. Hindi normal yung itsura nila. Talagang nakakatakot. Dahil doon talagang umiyak ako ng sandaling iyon. Umabot na ako sa edad na 19 pero ngayon lang ako nakakita noon. Mabuti na lang ay napakalma ako ni na mama at kuya. Narinig nilang pagsigaw at pag-iyak ko kaya sila nagising. At yung tungkol sa ibon, hindi ko alam kung anong klase ba iyon. Napulot ko lang kasi siya sa kakahuyan nang minsang nanguha ako ng panggatong. May sakit kasi, mabuti nga ay gumaling. Pero alam mo ba, Role, noong makita ko ang mag-ama na iyon ay pani ang pagwawala ni Lirion sa kulungan niya. Nung panahon kasi na iyon, inilipat ko siya sa kwarto ko para may kasama siya. Matapos kong marinig ito, medyo napapaniwala na ako sa kwentong tungkol sa ganitong uri. Kahit nga hindi naman ako ang may karanasan nun, ramdam na ramdam kong nanginginig ang mga kalamnan ko. Ate Muna, ngayong magaling na si Lerion, may balak ka na bang pakawalan siya? Kahit na hindi ko alam kung anong klase siya, baka malay natin, endangered species siya, hindi ba? Alam mo, ginawa ko na yun, Rolly. Pero anong nangyari? Bumabalik lang siya sa bahay at nagpupunta sa kulungan niya. Hays, parang ang may isip eh. Nang marinig ko yon, bigla akong napaisip. Ano kayang klase ang ibon niya? Talagang nagdududa na ako. Bigla ngang pumasok sa isip ko na hanapin sa geology book ko ang ibon na iyon sa mga susunod na araw. Bigla namang pinutol ni Ate Mariska ang pagmumuni-muni ko. Tama na muna yung mga kwentong kababalagan na iyan. Oh, tignan mo, Role. Dahil sa nakatulala ka dyan, hindi mo man lang napansin na nabutas yung supot ng mga spaghetti na pasta na bitbit mo. Mabuti nilang supot lang iyan. Akin na nga yan. Ilalagay ko na sa eco-bag ko. Tara na muna. May bibilhin pa tayong hotdog at mga karne sa loob, hindi ba? Fiesta spaghetti. Ano kaya yun? Kaya naman, ang nangyari, pumasok na kami sa pinakaloob ng palengke. Matapos mamili, nagpatulong naman yung kuya ni Muna sa akin na magkatay ng baboy. Actually,
Dalawa silang nagtutulungan, pero gusto nila na ipahawak sa akin yung mga paa nito para hindi pumalag. Kaya kahit sobrang naaawa ako sa pagkatay nila rito, ginawa ko pa rin iyon. Kaya nga lang ay hindi ako nakatingin. Magdidilim na nito kaya hinahanda na ang karne ng baboy para sa kinabukasan ng piyesta. Nang wala nang hininga ang baboy, nagpasalamat sa akin ang dalawa sa ginawa kong pagtulong. Tatayo na sana ako nang biglang may pumukaw sa aking paningin. Meron kasing nakatayong 3 tao sa di kalayuan. Isang lalaki na sa tingin ko ay nasa edad 30 na. Gayon na rin ang babae na kasama nito. Mukhang mag-asawa sila. Samantalang yung bata na anak nila, sa tingin ko ay nasa 5 taong gulang na edad. Nakatulala lamang sila sa kawalan at nang mapansin yata nilang nakatingin ako sa kanila, maniwala man kayo o sa hindi, sabay-sabay silang lumingon sa akin. Ganap nang bumalot ang dilim ng oras na iyon, Sir Casper. At sa pagkakaakala ko, 7:00 na ng gabi. Pero ang lubos kong ikinasindak ay ang unti-unting pag-unat ng mga mata nito. Sa madaling salita ay lumalaki. Hindi sana ako matatakot kung talagang nilalakihan lamang ang mga mata. Pero parang hindi na normal ang laki nito. Hindi ka panipaniwala pero talagang nakikita ko na ganon. Dahilan upang manghina ang tuhod ko at bigla akong nabuwal sa lupa. O Role, anong nangyari sa'yo? Bakit ka biglang napasalampak sa lupa? Ginoo ka. Ginulat mo ako ron ah. Ninenervyos at nag-aalalang tanong sa akin ni Kuya Alex. Kapatid ito na lalaki ni Ate Mona. Nilapitan naman ako ni Kuya Andro na kaibigan nito at inalalayan akong makatayo. Abay, namumutla ka. Titig na titig ka pa doon sa kalsada. Ano bang nakita mo? Nahihilo ka ba? Masyado ka pang bata para ma-high blood eh. Hindi ako nakasagot sa tanong ni Kuya Andro. Nakatitig pa rin ako sa kalsada kung saan ko nakita ang mag-anak na iyon. Pero sa pagkakataon na iyon, wala na sila roon. Mukhang ibig mong sabihin, hindi lang sanay makakita ng kinakatay na baboy si Role. 11 anyos ka na, Role. Malapit ka na ring magbinata. Nako, kapag nag-asawa ka na, paano mo mapakain ng karne ang pamilya mo? Baka kahit manok lang, ay hindi mo pa makatay. Masyado ka namang mahina kung bibili ka pa sa palengke gayong may mga alaga namang hayop na pupwedeng gawin na ulam. Matawa-tawa ang pahayag ni Kuya Alex. Hindi po ako natatakot dahil lang roon. Kaya ako nanghina dahil sa nervyos. May nakita kasi akong mga aswang doon sa kalsada. Nakatayo lang sila kanina. Doon. Ang bilis nga nilang mawala eh. Halos hindi ko na masambit ng maayos ang sinasabi ko dahil mautal-utal kong pinaliwanag sa kanila ito. Aswang? Mga pusang itim lang naman yung nakita ko kanina doon. Kung sa bagay, nagiging pusa nga naman yung mga aswang. Pero hindi pa rin ako naniniwala sa mga ganon. Kalokohan lang iyon. Kalokohan lang iyon. Tumatawang pahayag ni Kuya Andro. Bigla namang napabuntong hininga si Kuya Alex at nag-wika na. Ay, ikaw talaga. Role, tinatakot mo kami. Ang buong akala ko ay may malalakang sakit kaya ka natumba. Iyon lang pala. Sige na, pumunta ka na sa kusina. Tulungan mo na sila mama sa pagluluto roon. Sir Casper, ramdam ko sa pananalita nito na hindi siya naniniwala sa mga ipinagtapat ko. Kaya ang ginawa ko, umalis na ako sa lugar at tutungo na sa kusina. Bumubulong pa nga ako ng dasal noon. Kako,
Sana ay isang malikmata lamang ang lahat ng iyon. Nang makapasok na ako sa kusina, nakita ko na nakasabit ang hawla ni Lerion sa sala. Nagwawala ito sa loob at parang gustong makawala. Nang maramdaman naman ito ang presensya ko, bigla itong huminto at tahimik akong tinignan. Nakipagtitigan talaga ako sa ibon na iyon. Tinatandaan ko ang bawat detalye. Naputol lamang iyon nang bigla akong tawagin ni Ate Muna sa kusina. Nagpapatulong ito na magpahiwa ng mga sangkap sa lulutuin. Kaya naman, dali-dali nga akong nagtungo roon. Masyado kasing malambing ang boses nito, kaya hindi ko matatanggihan. Iyon nga ang bagay na ginawa ko. Tinulungan ko silang tatlo. Nagluto kasi sila ng pagkain na hindi agad masisira. Bukas na lang raw ang iba pa. Natanong pa nga ako ni Ate Mariska kung saan ako nagpupunta, kaya naman, siyempre sinabi ko ang totoo. Pumatak ang oras ng 8:30. Doon lang kami naghapunan. Matapos noon ay tinulungan ko pa si Aling Miranda sa paghuhugas ng mga pinggan. Nang matapos na kami, sinabihan ako ng ginang na matulog na. Maaga pa raw naming sasalubungin ang kapistahan bukas. Sir Casper, nagulat pa nga ako nang malaman na si Ate Muna ang makakasama ko sa isang kwarto. Siya rin naman ang nagdesisyon nito. Yung kwarto na gagamitin namin ay matagal nang bakante. Nabatid kasi niya na may hika si ate. Magluluto pa naman ng lechon yung dalawang lalaki. Masyadong mausok, kaya sigurado raw na mapapasukan nito ang kwarto na aming gagamitin. Samantalang yung silid ni Ate Muna na gagamitin ni Ate Mariska ay hindi mapapasukan ng usok roon. Sa totoo lang, gusto niya sanang samahan si ate sa silid dahil kwarto niya naman yon. Pero kanina raw, habang may ginagawa kami sa kusina, ay napapansin niya ang kakaibang kinikilos ko. "Rolly, nakita mo rin yun ano?" Usisa sa akin ni Ate Muna habang nakahiga na kami. Alam ko yung tinutukoy niya, kaya sinagot ko siya. "Oo ate, nakakatakot nga ang itsura nila eh. Ang sabi mo kanina 2 sila. Pero kanina nung nakita ko ay 3 sila. 2 mag-asawa at 1 batang babae." "Ah, ganun ba? Kaya nga sinamahan kita dito dahil alam kong natatakot ka. Siyempre, natatakot na rin ako. Wala kasi ako mayayakap kapag si Mariska yung katabi ko sa higaan. Minsan ko na rin nakatabi iyon na mag-overnight kami nung high school pa kami. Pero anong ginawa niya? Tinulak niya ako matapos ko siyang yakapin. Tulog siya nun pero tinulak pa rin ako." Natatawa niyang kwento sa akin. Halatang tinatago lamang nito ang tunay na nararamdaman. "Wag ka nang matakot, Rolly. Nandito lang si Ate Muna mo." Wika nito sa akin sabay yakap ng mahigpit. Ang nararamdaman ko ng mga sandaling iyon, syempre masyadong awkward. Paano ba naman kasi bukod sa maganda siyang dalaga, napaka-sexy pa. Ewan ko ba kung anong nararamdaman ko ng mga oras na iyon. Kakaiba talaga. Pero niyakap ko na lamang siya ng mahigpit at sinulit ang pagkakataon na iyon. Nalanghap ko pa nga sa kanya ang napakabangong gulon. Sadyang masarap sa ilong. Matapos ko siyang yakapin ay kaagad naman siyang nakatulog. Napakaswerte ko nga dahil napagmasdan ko ang kanyang kagandahan. Sa totoo lang, kahit 11 anyos pa lang ako nito, ay pantasya ko na si Ate Muna. Pero siguro, kaya ito masyadong kampante sa akin ay baby pa rin ang tingin sa akin. Sa edad ko kasing iyon ay mas bata akong tignan. Parang 8 anyos pa lamang.
Talagang tinuturing lang ako nito na nakababatang kapatid. Maya-maya pa, hindi ko namamalayan na unti-unti na akong inaantok hanggang sa tuluyan na akong makatulog. Sir Casper, mga 2:00 siguro iyon ng madaling araw ay bigla akong ginising ng tawag ng kalikasan. Kaya naman, bumangon ako para tumungo sa banyo. Nasilayan ko pa nga na himbing pa rin sa pagtulog si Ate Muna. Napakaganda talaga niya kahit natulog. Nang makapunta na ako sa CR at nang umihi, meron akong naririnig na nagbubulungan sa may sala. Kahit mahinang-mahina lang iyon. Sir Casper, tukoy ko na ang mga boses na iyon ay nanggagaling sa lalaki at babae. Imposible naman na sina Kuya Alex at Andro, gayong pareho silang lalaki. Tiyak na hindi rin iyon si Aling Miranda. Kako sa isip ko, baka merong nanloloob. Nakakasiguro kasi ako na iniwanan nilang nakabukas ang pintuan dahil nga sa nililitsyonan nila ang baboy. Pero syempre, kailangan rin nilang magpunta-punta sa kusina. Nalalanghap ko na rin kasi ang usok at napakabangong amoy nito. Kako sa isip ko, baka umakyat na ng bakod ang mga magnanakaw at sa iba ito dumaan, kaya hindi napapansin ng dalawang lalaki. Kaya ang ginawa ko, matapos umihi ay dahan-dahan akong naglalakad patungo sa salas. Pero hindi pa man ako ganap na nakakarating doon. Natigilan ako sa aking nasilayan. Yung mga nakapasok pala na iyon ay iyong nakita kong mag-anak kanina. Kumubli ako sa isang dingding at tahimik ko silang pinagmamasdan. Dahan-dahan silang lumapit patungo sa hawla na nakasabit na siyang kinalalagyan ng ibon. Tama nga ang inala ko dahil nang makalapit na sila roon, binuksan ng lalaki ang pintuan ng kulungan at kinuha ito roon. Papaalis na sana ang tatlo. Sa hindi inaasahan ay may gumapang na ipis sa batok ko. Sa lahat pa naman na insekto, ay ito ang kinakatakutan ko dahil sa nakakadiri at napakabaho pa. Pumasok pa ito sa damit ko. Diring-diri ako, kaya ang nangyari, pinagpag ko iyon hanggang sa lumabas na sa damit ko at bumagsak ito sa sahig. Dahil sa matalas ang pandinig ng ganitong uri, sabay-sabay ang tatlo na tumingin sa kinaroroonan ko. Muli ay, nasilayan ko na naman ang kahindik-hindik nilang itsura. Umunat ng malaki ang kanilang mga mata sa hindi normal na paraan. Inilabas rin nila ang matatalas na mga ngipin. Sir Casper, pinagpapawisan ako ng malapot na mga sandaling iyon. Mas nakakasindak pala sila lalo na kapag medyo malapitan itong makikita. Maswerte na nga lang ako dahil kaagad na silang lumabas ng bahay. Hindi ko tiyak kung saan ang mga ito dadaan. Pero sa tingin ko, sa bakod ito aakyat na kung saan hindi mapapansin ng dalawang lalaki. Dahil sa naranasan kong iyon, dali-dali na akong pumasok ng kwarto at niyakap si Ate Muna. Nagulat nga ako dahil gumanti rin siya kahit na siya ay tulog. Hindi nga niya sadyang nailapit ang mukha niya sa mukha ko, kaya nagdampi ang aming mga labi. Siyempre, wala siyang reaksyon nang mangyari iyon dahil tulog siya. Samantalang ako nagising ay gulat na gulat dahil unang beses ko pa lang ang kiss na iyon. Dahil chance ko na iyon ay hinalikan ko na rin siya ng tuluyan. Medyo matagal pa nga iyon. Dahil nga lang doon ay natanggal ang takot ko hanggang sa ako ay makatulog na. Kinabukasan ng araw ng kapiyastahan, hinanap ni Ate Muna ang ibon niyang Celerion.
Dahil siya lang naman ang naniniwala sa mga aswang. Sinabi ko sa kanyang nasaksihan ko. Niniwala naman siya sa inihayag ko. Sa palagay pa nga niya, baka pagmamay-ari raw talaga iyon ng tatlo, kaya kinuha. May duda pa nga siya na baka tiktik ang ibon na iyon na alaga ng mga aswang. Pero ang ipinagtataka niya raw, bakit nung pakawalan niya yung ibon noon ay bumabalik ito? Aniya, hindi pa siguro niya noon natatagpuan ng mga amo, kaya bumabalik. Ayos lang para kay ate muna na mawala ng Ayos lang para kay ate muna na mawala ng ibon sa tahanan dahil alagad pala ito ng dilim. Pinagsisihan pa nga niya na inampon ito. Samantala, naging masaya rin naman ang araw ng piyesta. Maraming nakikikain ng mga bisita noong sumapit na ang 9:00 ng umaga. Hindi ko na binanggit pa kay Ate Mariska yung patungkol sa mga kababalagan at baka pagtawanan lamang ako. Bastang nararamdaman ko lang nito ay ang pinaghalong takot at syempre, saya din dahil alam niyo na. Grabe, ang swerte ko talaga. Para ako nung naka-jackpot. Mabuti na lamang makaraan ang ilang araw. Hanggang sa umabot ng buwan ay hindi na ginagambala si ate muna ng mga aswang. Mukhang yung ibon lamang ang pakay ng mga ito. Na-research ko rin sa geology book yung ibon na yon. Pero wala itong kapareho o kamukha sa mga larawan sa libro. Kaya naisip ko na baka nga tiktik ito na naligaw o nagkasakit. Kaya napunta saglit sa pangangalaga ni ate muna. Hanggang sa bawiin na nga ng mga tunay na nagmamayari. Sa ngayon po ay meron ng pamilya siguro si ate muna. Wala na kaming balita simula nang nagkaroon din ako ng trabaho. At nagkapamilya din si ate. Hanggang dito na lang po ang kwento. At muli, ako po si Rolly ng Leyte. Magandang araw, Sir Casper. Tawagin niyo na lang ako sa pangalang Glenn. Isa kong dating palaboy. Wala akong permanenteng trabaho, kaya madalas akong laman ng bawat kalsada sa aming baryo. Oo, at alam ko na pinag-uusapan ako ng lahat. Sabi nila, version 2.0 daw ako ng isang bagong badyaw. Pero hindi ko sila masisisi. Dumating kasi ako sa lugar na ito nang walang kahit na sinong kakilala. Walang malapit sa buhay at kaanak. Gusto ko sanang ibahagi ang naging karanasan ko sa mga suking tagapakinig sa pag-asang matuto ng leksyon ang mga taong wala ng ibang ginawa, kundi manahimik kapag may mga nakitang kakaiba sa paligid. Nagsimula lang naman ang lahat ng iyon nang magpalakad-lakad ako sa isa sa mga kalye kung saan may nakita akong kumpulan ng mga babaeng tsismosa. Alam kong may pinag-uusapan na naman sila dahil iyon lang naman talaga ang kadalasan nilang ginagawa. Sa totoo lang, nakakairita na eh. Palagi na lang silang nakatambay sa labas ng bahay at pinag-uusapan ang buhay ng ibang tao. Samantalang sila, hindi pa nga nakakapagsaing nasa labas na at sumasagap na ng balita. Kung pwede lang sanang sumingit sa kanilang pinag-uusapan at sawayin sila na itigil na ang pangingialam nila sa buhay ng may buhay. Baka nagawan ko na ng paraan para magsitahimik na silang lahat. Kaso, wala naman akong magagawa. Isa lang akong hamak na palaboy. Pero dati, sa pinanggagalingan ko, isa akong anak ng albularyo.
Kilala ang aking tatay sa buong bayan ng San Lazaro. Marami na siyang napagaling, mga lagnat, kakaibang klase ng karamdaman. Maski mga sakit na binibigay ng elemento, ay nagagawa niyang pagalingin. Nag-iba lang ang lahat nang may isang mayamang negosyante ang lumapit kay tatay para magpagamot. Hindi namin alam kung anong klaseng karamdaman ang mayroon siya noon. Nang magtanggal siya ng balabal, ay gayon na lang ang pagkasindak namin. Nang mapagtanto kung isa siyang taong tinaguriang ikugan o iyong nilalang na may buntot. Sa labis naming pagkasindak, sinapian yata ang lalaki ng masamang hangin dahil imbis na magpagamot ay inatake niya kami. Ginamit niya ang kanyang malaking buntot para magawa kaming saktan at takutin. At sa totoo lang, epektibo ito sa amin dahil natakot nga niya kami. Ang problema lang, hindi niya kami basta naitaboy sa takot, kundi napatay niya ang aking ama. Wala akong ibang nagawa noon kundi ang umiyak at magwala. Dahil hindi naman may sakit ang lalaking lumapit sa amin. Sinadya niya iyon bilang pagganti sa di umano'y hindi tamang paggamot ni tatay sa kanya, kaya siya nagkaroon ng buntot. Ang lalaki pala ay dating nagkaroon ng sumpa. Hindi siya nailigtas ng gamot na inilagay ni tatay sa kanya dahil totoo siyang makasalanan. Naging biktima siya ng kulam na siya din naman ang may kasalanan. Ngunit ang ginawa niyang pagpatay kay tatay ay hindi nagpasama sa kanyang imahe, kundi mas nagpaangat pa dahil kami ng aking ama ang ginawang masama. Sinunog ng mga tao ang aming bahay pagkatapos kaming paratangan na mga peke. Hindi ko tuloy alam kung ano ang aking gagawin dahil sa kanilang sinabi. Alam kong walang katotohanan ang lahat ng iyon. Pero para sa kanila ay may mali talaga akong nagawa. Para makaiwas sa kanilang walang katarungang parusa, ay umalis ako ng bahay at nagpalaboy-laboy. Hindi ko na alam kung saan ako nakarating. Kasi hinayaan ko na ang mga paa ko na magpatuloy ng walang tiyak na patutunguhan. Nasasaktan man ay kaya kong tiisin ang lahat. Huwag lang akong pasakitan ng mga taong masyadong nagpapaniwala sa ikugang estranghero na iyon, na walang ibang ginawa kundi ang kumitil ng buhay ng isang taong pinipilit siyang iligtas kahit siya pa ang may kasalanan. Habang naglalakbay palayo sa aking dating tirahan, napadaan ako sa isang ilang na lugar. Takot na takot ako ng mga sandaling iyon dahil madalas pa namang napapabalita na maraming namamatay at tinatapon sa bawat sulok. Kaya naman gayon na lang ang aking pagkatakot. Ayokong humantong din ako sa ganito na kahit padaan lang sa isang tabi ay basta na lang papatayin ng mga taong halang ang kaluluwa. Ang takot ko ay mas lalong tumindi nang may matanaw ako sa gilid ng isang sapa. Bali ang sapa na ito ang boundary ng aming baryo at ng kabilang barangay. Sa lugar na ito kami dumaraan kapag gusto naming lumuwas at magtungo sa mas marami pang tindahan papunta sa lungsod. Natatandaan ko, ang nasabing lugar ay daanan lang ng mga karosa at tao. Dahil nga batuhan at mahirap tawirin. Mas maayos kung tag-init kasi maayos ang daanan sa nasabing lugar. Samantalang mahirap naman kapag pinili naming dumaan doon tuwing tag-ulan. Maputi kasi at bumabaha. Tanging mga kalabaw at kabayo lang ang may kakayahang tumawid dahil kaya nilang lakarin ang bako-bakong tawiran. Malaki naman ito sa karaniwang tawiran, pero hindi pa din dapat makampante ang mga tao at baka sa isang iglap, ano rin na lang sa rumaragas ang ilog
ang kawawang mga taong tumawid lang. Wala akong nasa isipan noon kundi ang makalayo lang sa aming pinanggalingan. Hindi ko naman inaasahang sa paglapit ko sa tawiran ay may makikita akong matandang lalaking nagmamadali sa paglalakad. Nauuna sa akin at may dugo ang hawak na itak. Halata sa kanyang mukha ang pagkataranta. Tila ba may ginawa siyang bagay na alam kong hindi niya sinasadya. Ako man ay nabahala na din sa kanyang naging reaksyon. Para siyang namumutla na balisa. Nag-aalala tuloy ako. Baka may nangyaring hindi maganda sa kanya, kaya naisip kong lapitan na lang din siya, lalo na't gayon din ang aking nararamdaman habang pinapatay ang aking ama ng estrangherong ikugan. Kaso lang nang makita kong mali pala ang pagkakaakala ko sa kanyang reaksyon, ay kaagad akong napaatras. Mabilis akong nagtago sa naroong makapal na halamanan. Sinagilahan ako ng takot nang mapagtanto ang ginawa niya. Isang kalunos-lunos na krimen na sigurado akong hindi kayang itakwil kahit sa aking panaginip. Sumasal sa kaba ang aking dibdib habang nakatitig sa ginagawa niya. Alam ko sa aking isipan na hindi ako dapat matakot kasi nga wala naman akong ginagawang masama. Pero hindi ko maiwasang makaramdam ng kaba habang pinakikiramdaman ang lalaki. Sino ba ang kalaban niya at bakit duguan ang hawak niyang itak? Ipinantaga ba niya ito? Pinatay sa isang inosente. Nakita ko nang itapon niya sa bangin ang itak na kanina ay hawak niya. Lumingon-lingon pa siya at nang matiyak na walang ibang tao ay nagmamadali niyang nilisan ang lugar na parang walang anumang nangyari. Naiwan akong tulala at namumutla nang mapansin kong wala na ang matandang lalaki. Dali-dali akong lumabas sa aking pinagtataguan. Tinalunton ko ang kinaroroonan ng batuhan sa kadahan-dahang naglakad. Hindi ko mapigilang mapaurong at sindak na napasapo sa aking dibdib nang makitang may babaeng nakahandusay sa gitna ng mga batuhan. Duguan ito at mukhang maputla na. Ang kanyang saplot ay punit na at mukhang ginahasa ang kawawang babae. Naisip kong humingi ng tulong at baka pwede pang dalhin sa ospital ang biktima. Pero natatakot naman ako na baka ako ang mapagbintangan ng nasabing krimen. Ganito pa naman ang uso noon. Kung sino ang nakakita ay siya pang mapagbibintangan. Sinubukan kong lumapit at sinuri ang babae gamit ang aking hintuturo. Idinantay ko ito sa palapulsuhan para tignan kung pwede pa ba siyang tulungan. Pero nagimbal lang ako at ani may pananlakihan ng ulo ng mapagtantong. Isa ng malamig na bangkay ang nakahandusay na babae. At ang mas masakla pa, biktima siya ng panghahalay. Sumigaw ako at pumalahaw kahit alam kong nasa gitna ako ng kagubatan. Hindi ko alam kung may nakakarinig ba sa akin. Pero grabe ang takot na aking naramdaman dahil sa sinapit ng kawawang babae. Hindi ko na tinangkap ang magtagal man lang sa lugar na iyon pagkatapos ng aking nasaksihan. Sigurado akong ang nauunang matandang lalaking nakita ko ang salarin sa pagpatay ng biktima. Nakakaawa lang isiping iniwan pa niya talaga ang bangkay sa gitna ng daan at hindi man lang niligpit ng maayos. Mabuti na lang. Wala akong nakasalubong na kahit sino na mga oras na iyon. Direkta akong nagpatuloy sa aking pupuntahan at nananatiling tulala habang nakaupo sa gilid ng daanan. Pakiramdam ko, masisiraan na ako ng bait. Pagsapit ng gabi, halos hindi ako mapalagay. Tsaka lang nag-sink in sa akin ang katotohanan.
na wala na akong mapupuntahan. Naging literal na akong palaboy. Maski ang mga dati naming kakilala ay iniiwasan ako. Anak daw ako ng mangkukulam. Pero nananatiling maawain ako sa kanila. Kahit nasasaktan ako sa mga sinasabi nila, ay pinipilit kong maging matatag dahil naiintindihan ko naman sila. Hindi nila alam kung ano ba ang totoong nangyari. Nang gabing iyon, ni hindi ko magawang matulog sa kalsada. Nilalamig ako at hindi mapakali. Kaya ang ginawa ko, nakasiksik lang ako sa gilid ng bangketa habang pinakiramdaman ang paligid. Naaalala ko ang ginawang pagpatay ng ikugan sa aking ama at ngayon, tila ako pa ang ginagambala niya para wag bigyan ng maayos na tulog. Pumikit ako at ikinalma ang aking sarili. Kaso lang, napakadamot sa akin ang tadhana. Hindi ko magawang kumalma. Hindi ko makalimutan ang nasaksihan ko kanina. Pati ang kalunos-lunos na itsura ng kawawang biktima ng panggagahasa ay patuloy na dumadalaw sa aking isipan. Tila ba pelikulang paulit-ulit na nagre-replay sa aking isipan. Naka-slow motion pa ang datingan hanggang sa makita ko ang aking sarili na muling nakatayo sa batuhan at pinagmamasdan ang kawawang bangkay ng babae. Dahan-dahan na bumubuka ang mga mata at nanlilisik na tumingin sa akin. Nagsisigaw ako dahilan para sipain ako ng isang taong grasa na kanina ay pinakiusapan kong makisilong. Umaambon kasi kaya hindi ko din magawang ikomportable ang aking sarili. Siguro kahit kailan, hindi ko magawang maging maayos ang aking pagtulog. Hindi ko alam kung alin bang reaksyon ang dapat kong ipakita. Takot o pagkagulat nang mapansin ang kaninang madilim na bahagi ng kalsadang kinaroroonan namin na may maliwanag at naglalagablab na apoy na nakalutang sa kalsada at saglit na naghintay sa aking pagtayo. Maya-maya pa, tinalunto na nito ang masukal na bahagi ng kagubatan. Isang santelmo. Sinagilahan ako ng takot at mabaliw-baliw na sumiksik sa aking kinaroroonan. Ito na nga ang kinakatakutan ko. Ang magpakita sa akin ang mga bagay na hindi ko alam kung dapat ko ba talagang harapin o baliwalain na lang. Mangyak-ngyak akong nagtakip ng muka at ikinalma ang aking sarili. Gustuhin ko mang magtapang-tapangan at makipagtitigan sa santelmo. Sigurado naman akong ako ang unang susuko. Sa kanyang itsura pa naman ay tila inuutusan niya akong sundan siya. Kaya hindi ko mapigilan ang aking sarili para maakit sa kanya. Nang sa tingin ko ay kumalma na ako, naisip kong tanggalin ang aking takip sa mukha. Gayon na lang ang pagkahulog ng puso ko sa takot. Nang makitang santelmo na sa pagkakataong iyon, ay nasa gilid na ng kinauupuan ko at nararamdaman ko ang taglay na init nito. Ginawa ko ang lahat para magwala at baka tuluyan na itong maglaho. Alam kong masyado na akong nagiging maingay dahil galit na ang taong grasa na nasa tabi ko. Ano daw ba ang dahilan at sobrang ingay ko? Hindi ako nagsalita at pinakinggan lang siyang pinagsabihan akong itigil na ang pagwawala. At baka hindi daw niya ako matansya. Baka siya pang magpalaya sa akin sa bangketang inaangkin niya. Napahinga ako ng malalim. Sa katagalan, napuno ako. Hindi siya mawala sa tapat ng kalsadang kinaupuan ko. Animoy hinihintay ang pagsunod ko sa kanya, kaya wala akong nagawa kundi ang tumayo at sundan ang naglalagablab na liwanag na iyon. Nagkataong papasok na ako sa madilim na kakahuyan nang makarinig ako ng sitsit. Bigla akong kinilabutan. Pinakaiiwasan ko ang mapalingon sa bandang kaliwa ko dahil alam kong naroon ang santilmong gumagambala sa akin.
Nanlalamig ako sa sobrang takot at kung pwede lang maging bakla ay baka kanina pa ako nagtititili sa sobrang sindak. Hindi ko na nga alam kung sumasayad pa ba ang mga paa ko sa lupa dahil sa bilis ng mga hakbang ko. Basta ang huli kong natatandaan, kumaripas ako ng takbo ng pagdating ko sa unahan ay naroon ang santil mo, ngunit dahan-dahan itong naghugis tao. Ang aking tatay. Kitang-kita ko sa maputla niyang mga mata ang awa sa akin. Kaya naman napaiyak na lamang ako. Ang kanyang tinuturo ay isang katamtaman sa taas na puno ng niyog. May nais siyang ipaakyat doon. Kaya kahit natatakot ay, inakyat ko ang nasabing bunga at kinuha. Nagliliwanag ito at malamig. Naiintindihan ko na ang nais niyang ipahiwatig, ang baon ng niyog. Dati pa akong kinukwentuhan ng aking tatay tungkol sa baon ng niyog na pwedeng gawing agimat. Ito pala ang gusto niyang ipakuha sa akin. Kaya naman nagmabandali kong inasikaso ang bunga niyon at kinuha ang bao. Hinulma ko ito. At alam kong maraming tao ang nagtataka kung bakit palagi kong dinadasalan ang bao ng niyog. Bilang albularyo ay alam ng aking ama kung paano lagyan ng kapangyarihan ang nasabing agimat. Kalaunan, bumalik ako sa aming lugar. Walang takot at agam-agam. Para sa akin, kailangan kong labanan ang ikuga na pumatay sa aking ama. Siya lang naman ang naging dahilan kung bakit naging miserable ang aking buhay. Kahit inabot man ako ng ilang araw sa ibang lugar para maging palaboy ay hindi ko maiwawaksi sa aking isipan na naging ganito lang ako dahil sa kasakiman ng lalaking ikugan. Mabuti na lang nagpang-abot ang aming landas. Galit kaagad ang kanyang ipanakita sa akin pero hindi ako nagpasindak. Sa totoo lang, nagawa ko siyang iwasan. Lingid sa kanyang kaalaman, ilang araw akong nag-iensayo para malaman kung paano nga ba siya pagurin at nang siya naman ang aking matanggalan ng mata. Ito ang ritual para matalo ko ang aking kaaway dahil may hawak akong agimat. Kailangan ko din siyang tanggalan ng mata. Nang umatake sa akin ang ikugan, ay kabilis ng kanyang mga kilos. Alam kong dapat akong matakot, pero sa ginagawa niya ay hindi ko maiwasang mas lalong magalit. Wala siyang karapatang saktan ako. Dahil hindi naman ako ang may kasalanan kung bakit siya nagkaganon. Ni hindi kasalanan ng aking ama kung bakit siya naging ikugan. Nang gagalaiting inatake ko siya habang iwanasiwa sa kanyang mukha ang punyal na pagmamay-ari ni tatay. Gayon na lang ang galit niya sa akin nang masugatan ko ang kanyang mukha. Alam kong sobrang sindak na ang kanyang nararamdaman, lalo na at sinabi ko sa kanya na sisingilin na siya ng mga taong kanyang kinitila ng buhay. Gamit ang bao na walang mata, inatake ko siya at tumalon sa ere. Tsaka tinusok ang dalawa niyang mga mata gamit ang aking daliri. Napahiyaw siya sa labis na sakit. Alam kong nasaktan siya pero kulang pa ito sa lahat ng kasakimang pinatikim niya sa akin. At sa pagtatanggal niya ng karapatan sa aking ama na mabuhay. Nang tuluyan nang mabulag ang ikugan, gayon na lang ang paghingi niya ng tawad sa akin. Lumuhod siya at puno ng pagsisisi ang kanyang mga mata. Sa isang iglap, alam kong magtatanda na siya. Bilang pagbawi sa kanyang mga paratang ay humarap siya sa mga tao kung saan niya ako sinisiraan. Sinabi niya na wala talaga kaming kasalanan ng aking ama, kaya lahat ng tao ay napapahiyang humingi din ng dispensa. Sa ngayon, masaya akong nanirahan dito sa aming bahay. Wala nang banta sa aking buhay. Namatay man ang aking ama,
alam kong nakamit din niya ang hustisya na para sa kanya. Maraming salamat sa baon na walang mata. At yung nasabing ikugan ay ilang araw lang din. Agad itong namatay at sa hindi malamang dahilan ay kalunos-lunos ang sinapit nito. Paano ba naman kasi? Bigla itong nangangayayat at sumusuka ng dugo. Sa ngayon po ay nanggagamot ako ng mga batang may pilay at yung mga bata na nilalagnat. Yun lang po ang nakayanan ng aking kapangyarihan. At hanggang dito na lang po ang kwentong ito. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig. Sana'y huwag kayong magsawang makinig. Muli po, ako po si Glenn ng Mindanao.